DCGB. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Ayan po, tsatsang-tsatsa na po kamo. Diyos maray na hapon po sa pang pamilya, digdi po sa DCGB. Kumusta tabi ang gabos? Yes, Bert, mabuhay. Diyos maray na hapon tabi sa imo. And syempre sa sato yung mga pag-iriba. Today is November 13. Again, Thursday, 2 to 3. Bigilang po sa Always Number 1, Always DCGB. Always at your service. Usapang pamilya po kita. Ayan, Diyos maray na hapon po, Giraray. Kumusta tabi? Ano, may kuryente na tabi buda tubig? Ay, salamat sa Diyos na Iguanan. puro pundo, puro tigba, kimat-kimat. And finally, nagkaigo kami ko sa bangin. Marakain na ako sa tuyo na tulog ng electric fan. Oo. Ibabaga po itong sunod katurog po talagang madiklom po. Ano na, daing kuryente po, ano? Yan, siyempre, Bert, pala ng pag-inibatang niya na hapon sa technical side, of course, si Sir Jerome Nico Martinez and si Sir June Napoles. Ayan, salamat po Sir June and Sir Nico sa pag-prepare po kan sa tuya po ngayon ng mga gagamiton. Taigaw po kitang duwang guests. Okay, so, sige po. Ayan, so... Bert, ano ka na lamang, nakaipon ka ng tubig sa Ay, iyo po, tapos nagpapasalamat po ako sa sa Aleco. Ayan, for restoring po. So, nagpalit po kasing transformer po sa Talagang dakulong po talaga silang pigigibo po nganyan, ano? Oo, dapat marunong din kita magpasensya. Grabe man ang sa indang pigigiri. Imagine nagsasakat po sa poste. Grabe ang sa indang pigkatrabaho. Tabako man lang talaga ligas. The whole province of Albay, ang sa indang pigari si Kaso. And sa kadakulang kamala ristroso, lalo na yung mga punong kahoy na nagkaturong mapert. Ayan, iyo po. Kaipuhan pa po itong tanggalon po sa mga nagkaturumba po, ano? Ay, sagot nga rin pang mga nagkapurutol na punong kahoy. Sagot mo niyan sa ibang lugar na nauubos na hali. Ayan. Sabi nga ni po, kainin ni kansarot na pong viewer po, si Sir Ronald Himor. Sabi niya, pasabi po sa show mo na salamat tabi kay Gob Noel Rosal, tamay kuryente na ang Barangay 22, Binanwahan East. Tayo daan pangako ni Gob Kasubang Giduman. Ayan. Thank you very much, of course, sa tuyang provincial government of Albay, sa panginginot po ni Honorable Governor Noel Rosal. Salamat po. And syempre sa mga espersos kan sa mga aleko sa barangay, ang gabos na po na nagtatarabangan. Tapag araw ba kay Bert, bayanihan. Iyo po, oo. About na bayanihan. Sa mga araw kayo ni pagsubok, sa satuloy na nag-aamot, ang importante, igwa kitang damayan and bayanihan. Ayan po. So, nagpapasalamat. Iguana po. Finally, may tubig na may kuryente na, naka-charge ka na. Ayun naman po. Then akong darang dakulo ng mga picture-charge po digdi sa sa DCGB. So, grabe sa pakot-pakot. Ayun po, duwang bag. Duwang bag po sa dara ka po digdi. Grabe, naariparo ko dyan ako subag mo niya. Kung gari magabato ng burubit-bit kayo niyo ito pala. Dakulong pong dara po, ano? Oo, sa mga burubit-bit mo na i-charge. Ta syempre, importante yun ang sa tuyang communication, di ba, Bert? Importante yun na kita makapag-communicate, lalong-lalo na sa tuyang mga families na kung ano man, kung may mga emergencies, madaling maka-akudir, ano? Yan, opo. Oo, kaya... Ramrams Ini House and Silog Online. Ayan. Coach Mike. Ayan. And Ma'am Badet. Uy, may mga naghahalat na kan sa tuyang guests po mo yan. Tapos ano pa, Ma'am Pitan? Nakalaba pa ako. Oh, ayan. Ako man yung... Sayang po kang init. Dit lang. So, dit sa pinadarami. Tadakulong kaya kami, Bert. So, syempre, sa mga bed sheets and everything na kailangan ipalaundry, pinapalaundry. So, mga tuwalya. Syempre, dakulon. Gari, di ko na kaya maglabaki ka dakulon. Nagkakarulugan naman ang kabot bata. Tiriko na nga ni. Dahil ka nagamit kayo itong sasabi mong pag-aarog ka. So, ora man kaming gapo sa taas. Ano man sa kagsawa dakulon. Ay, iyo po. And ano pala. Ay, naman, naninigid na si Ma'am Angela. Ay, yung nga ni pala. Oy, Bert, sabi niya na, Mama,
Greet mo kami digdi sa Kagsawa. They're Hello. watching, listening po sinda duman sa Kagsawa. So mga pag-iriban ninda duman, si Jasper, si OG, si LC, si Rudy, si Marilia, and dakulon sinda duman na nagdadarangog sa tuyang programa. Hello po, there, Kagsawa Jasper, people. OG. Ayan, good afternoon Ayan. po sa Indo dyan. Kamusta po kamo? Ayan. So magkakaiba naman po kita ngayon na Huwebes po. Ano, makaskason Ayun, po, mga Christmas naman pita. Ayun nga ni Bert, Diyos ko po, madali na, grabe na. Huwag baho ng iba ta nagkakaroon na sa mga bonuses sinda. Ayan po, kaya kami Enjoy po ni, yun. ni Ma'am Pita, talagang titibayan mi po. Titibayan mi po, sabi mi, para makaabot po kaming Christmas party. Makasabay man lamang kita. Ay, before pala na I forget, kasi Sige po. I would like to greet pala si Marion, si my sister-in-law. Nag-celebrate siya ng birthday yesterday. Happy birthday, birthday. Mai. Thank you for inviting us na nagkakigwa kita ng pagtiripon kasubanggi, and of course kay Ribasu family niya and sutugang ko and kami man. Thank you. And happy birthday also pala kay Malek Chavez duman sa Libon. Ayan. Ayan. Hello po. Diyos maray na hapon. Ayan. So ngayon na hapon po, actually po ang sa tuyang guest po ngunyan talagang naghilingan po talaga kami sa Aleco. Pareho po kami nag-follow up. Ang po ini sinda mag-agong pong team mag-asawa. Kaya ngayon baga po mampita na halata mo po mga mag-aragom na puro pamilya na po ang mga negosyo po ngunyan. Gari mas magayon pong katrabaho mo ang sa imong pamilya. So banding baga po arag baga po sa Indo ang Benz Bakers po Oh. Sa family ng husband ko, Oh, sinda. yun. Mga magturugang. Dipisi lang magparatas kasi sa iba. Kung kapamilya mo po, pareho po may pagmakulog. Ayun. Yan. Tama-tama si Dong is watching. Hi, Sir Dong. Si Dong, si AJ nandun, si Tess and si Nancy, they're watching. Kasi bago pa nagalat. Naghali yun po. pa lang ako alauna. Naka-tune na turulo. Sabi ko din yung balas dos. Ay, magayon man sa mga tugtog po ni Sir June. Oo, yun kasi bago. Ay, Nakarelate kita. Alam mo, Nakarelate. nasa auto ako, nag-iibi ako, napudang ko. So, sabi ko, AJ, napungawan ako. Sige, subi ko. Kaya ang mata ko, sabi ko, mapula. Nadamag ko sa mga patugtog ni Sir June. Arin duman na basta tugtog po. inabudang ko, sabi ko, napungaw ako ang tugtog. Sir June. Sige Yan ang po. mga gusto Tawan ko. mo si Sir June Kiputo. Mas nga ni pa ako kasi bago napatindog ako, nag-approve sa ako kay Sir June. Nakarelate naman po ako. Ayun. Pag Sunday, yan ang mga music ko talaga. Ayun po. Pagka-aga ng Sunday, Nailing ayun Sir nakakapi-kapi June, ako. nakapaibi. Sabi na, uyan na nga si mama, nagpa-fan cham naman. Pag naginom nga si mamang kape, minalwas digdi sa mata, nagluluha na. Nagre-reminisce po Oo. Ayan. So ngayon na hapon po, ang sa tuya pong imbitado po, siya po ang, actually po, Coach Mike na talagang apod mi po sa iya. Ayan, siya po siyang voice and guitar coach kan World of Pop Music Production and Talent Center. Pirang taon na nga ni Sinda Mampita? Mga 15 years Wow, or more. 15 years. Basta, sabi niya, So- mga 15 years. Kaded kang, yung apo kong babae. So 15 years is 15 years, especially po Oo. na nalampasan din ninda sa COVID. Ayan. Anything baga na nakalampas ngayon sa COVID, talagang subok na matatag po. Together, pag iling-ilingo na araw kaya na, no? Nagiging So ngayon na hapon stronger. po sa tuya pong guest, iyo po si Coach Mike, asin ang sa iyang production assistant, Teacher Badet. Yan. Ay po. Yes, mabuhay and welcome. Hi. Oy, magayon nun ang color tapo dyan. Oo nga, no? Ako sa mga viewers natin dyan sa DCGB and sa aking mga supporters, sa parents and students, kay Ma'am Lek. Nag-shout Sige na po. out. Sige, sige. Shout out to Ma'am Go. Lek, to Ram, Ma'am Tin. Tin, Haushan, and sa lahat po ng mga nagsusupport sa DCGB. Ayan, all of them are watching. Ayan, nakuha po kitang nagdadarangog. viewers ko niyan dahil po sa Ayan. Indang Dawa. Oo. So dyan po sa sa Pacific Mall po, sa second floor, duman sa may area pong, Coach Mike, anong In front of Mr. DIY store. Yan, mailing po Mr. nindo DIY. dyan. Dakulong pong tao, may mga nakatukaw sa luwas. Tanyaon po dyan ang sa Indang Studio. Tapos igungani po kitang magayon na istorya ngunyan na sa mga apo pala ni Ma'am Pita, Oo. nag-adal man duman. Napig ko sila magkanta. Tako minsan, nagduduman ako, bigdadangog ko talaga. So, naramdaman ko, igwa ka mo duman sa may elevator, gari ko ka mo duman na pig rent, na nyaon duman pig ko-coach sindan mga aki. Tapos yung mag-vocalization. So, nyaon duman, Bert, na ano ako talaga, itong duwa kong aki, hanggang ngunya nga ni na grade, susaro, grade 12, susaro,
grade 8. Ayan, si Elisa. Kaya si Elisa matibay magkanta, hindi nagmana sa akin ng sintonado. Ay, ano ka baga Mampita? Di ba nasa ano ka din, music ministry ka Mambaga? Na-develop na lang, mas kaya kaluwi-luwi sa Palakpakan mata. kita Mampita. Sa pagkanta mo. May palakpak. Nakauko na sa nakang timing bird. Ayun po. Sa kahaluyan mo para sabay-sabay sa music Si Sir ministry. Dong, matibay mag-gitara. Ano po? Ay, Tama. pagkatuyaw niya ako, ika nga, pag nagkakanta, dapat digdi, bako digdi. Baka Pero sa kung pagkatuyaw ka, diaphragm. oo, Sa diaphragm. hali nga digdi. Ang inangos nga hali digdi, bako hali digdi. Kaya maukudan tayo kay Coach Mike ngayon na Oo. hapon. So ang sa tuya pong tema po ngayon na hapon, sa likod ng tagumpay, papel ng pamilya sa pagyabong ng talento ng anak. Ayan. So, Kaya magayon ikaw na kita part, naging ano? 50 hapot kay Coach Mike. Parang exam, no? Oo, Oo parang- nga eh. Coach Mike, paano po ini nagpuon? Siyempre sa may talent ka din po sa pagkanta po. Paano po nagpuon ini? Actually po, bata pa lang ako talagang, family-oriented po kami. So, lahat ng yung lola ko, yung mga tito ko, yung mga kapatid ko, talagang kumakanta po kami. Mm. So, nag-start po to sa aking lolo. Nakita ko kasi siya kumakanta, nagigitara. Mm. Parang bata pa lang ako, nakikita ko sila. Parang gusto kong gawin yung ginagawa nila. So, nung nagkaustong edad na ako, siguro mag-high school ako, nag-self-study po ako. Parang, hindi ko nga matansya na nakadami ako ng song hits na three books, nasusulat ko yon. And then yung tinipon mo. inipon ko. Tapos mahilig talaga ako manood ng mga asa, ano ba naman Ano po? asa? Mm-mm. Ano yun? Mga Si Herman Moreno. Ano yun? Oo, That's GMA Super Show. Tapos parang gusto kong maging ganito, sabi ko. Mm. And then tuwing yung lola ko brown out, nagigitara. Mm. And then tinitingnan ko lang siya. Hanggang sa nakikita ko yung ano niya, na-adapt ko na po sa sarili. Pinag-aralan ko through with sarili ko po. Kumbaga, anong tawag nga doon? Widow. Widow. Ano? Self-study. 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 Oh, yun ah. So and then after that, dahil nalaman ng mga relatives ko na ay si ano pala ang tawag sa akin sa taga-biga pa ako, Andy. Mm. So lagi ako kinukuha nila pag may mga okasyon, lalo na sa inuman. Kinukuha nila ako para mag-gitara and kumanta. Ako nag-entertain sa kanila. Doon po nag-start and then nagkaroon na kami ng banda. Gumawa kami ng banda doon sa small barangay namin. And then pumunta na ako sa church, naging choir na rin ako doon. And then naging music ministry sa Prex. Oh, kamang Then, dua po, Mampita tapos Music Ministry. lahat ng okasyon nandun kami sa patay, kumakanta kami sa Buhay, patay, sa binya. buhay, sa wedding, lahat ng all over the city of Biga, Legazpi City. And then after that, nakagraduate naman po ako sa Theater Arts sa BU and nagpa-Manila po ako. And then marami ako napag-applyan na trabaho. Bumagsak po ako doon sabi ko, may nagbigay sa akin na friend na what if umapply ka dito sa Center for Pop Music Philippines as vocal coach? Tinignan ko, ay wow. Tapos nakita ko doon sila Sarah Geronimo, sila Ed, yung mga product nila. Doon po nag-start, sa madaling salita, nag-apply ako doon. May training. Nakapasok. Pero bago ako makapasok, pinakanta muna kami. And then tinignan yung pitch ko kung okay. So far, pumasa po ako doon. Wow, congratulations. Perfect notes daw sabi. Palakpakan. And then after that, bago po ako naging coach naman, kailangan ko daw muna mag-train as a student. Kasi, paano mo ita-transfer yung isang knowledge kung hindi mo na-experience as a student? So, naging student muna ako and then, for 2 months, and then nag-recital din ako, nagka-experience din ako. Although, sa Legazpi, nakakanta na talaga ako, kumakanta na ako, nag-serenade ako sa mga lahat ng Beauty pageants. sabi ko nga, lahat ng events na kantahan ko na, pero iba pala talaga pang may training. So yung mga hindi ko pa nalaman ko, ganito pala, marami pala talagang areas yung
voice. Hindi lang voice, pati stage performance lesson. Mm. Hindi ka lang kumakanta, at the same time, kailangan mo din mag-perform. Baka po kayo ito sa pagkanta mo digdi sa mga beauty pageant sa Ligas, pinakantahan mo si Ma'am Pita. Pwede. Grabe man ka. Mutya ng daraga mag- Hindi daw sa edad. Tapos after that training, di nakapasa na ako as student. Training naman po kami sa Baguio kung paano i-transfer yung Wow. knowledge. Parang As coach. how to become a coach. Na-experience mo na yung training as a student. Coach na. Paano mo naman siya ita-transfer? Parang teacher din. Nagtitrain Mm. sila kung para maging totally tawagin na ikaw ay coach na. Parang licensed coach na. Mm. Ganun. So after that, naka-training na. Eto na naman yung sunod. Actually, Kaila- madaming training. Madaming diba? training. Mm. Sunod naman, kailangan mo naman ng training na maghahanap ka ng student na gigrade ng mga matataas na ano sa Central pa, matataas na yung mga manager. Parang sa may panel, no? Tinitingnan kung pwede na akong, di ba sa anong tawag sa teacher? Practice teaching. Oo, practice. Sa amin naman, practice coaching. Mm. So, siyempre, nagpakitang gilas para makapasok sa trabaho. And then, kumuha ko ng student na friend ko. Kinoach ko siya. Kasi yung training ko dapat may apply doon. Mm. So far, mataas naman yung grade ko. Yun. Wow. Nakapasok and then, Dire-diretso. dire-diretso. Unang branch ko sa Cavite. Mm. And then, nakalipat ako Matibay. sa Quezon City, sa Makati. Yun, lumibot din ako sa... So nakaka-proud man ta Bukid. Bicolano po, Ligaspeño pa ano Tapos, nakaabot duman. after that, pero bago ako nagpa-Manila, ano ko na siya, girlfriend ko na po siya. Ay wow. Pero may mo pikakantahan Tapos, siya. syempre, sabi ko, parang hindi na tayo tumatanda. Pumunta yung si Ma'am Baret doon. So, sabi niya, parang nag-usap na kaming magsisettle down na kami. Doon na po ako nakapag-decide na mag-resign sa Center for Pop Mm. para, sabi niya, what if dalhin na lang natin yung training mo sa Bicol, doon tayo mag-put up ng another name, which is World of Folk Music Production and Talent Center. Actually magayunan ang pangaran kang ano ninda. So dahil teacher po yung asawa ko, nag-start po kami sa mga student niya muna. Sa school namin. Ngayon presently teacher ka po. Opo, Teacher teacher po. po ako. Ah. So nag-start po ako sa bahay. Yung mga student yung marunong kumanta, pina-enroll In-enroll ng mga in-enroll namin. parents. Pero yung price kasi doon sa Manila, napaka Mahal, mahal. Sabi Oo. ko dapat affordable price lang para sa akin. Provincial rate lang Sa dapat. provincial rate. Mm. So nag-start po kami sa bahay, may konting stage doon ko nititrain Maliit yung na mga- ano. Hanggang sa, pero yung anak ko, na tumitingin-tingin, nag-start na din. Kasi parang sinasabay ko na rin siya kasi nakikita ko talaga. Baby pa kasi siya Baby na pa. Talagang sabi ko, talagang siguro talagang lahi. Kung lahi talaga ako makanta. Ganun talaga. Ano po ang team song nindong duwa? Sa daming song, no? You decorated my life. You Ay decorated. wow. Tapos yun, after that po, yun, sabi niya, what if pumunta tayo sa mga schools, punta tayo ng principal, doon tayo mag-conduct ng training sa mga, magbibigay lang tayo ng Oo, a little son. a little sa principal para makapag-conduct. Hindi sa school. Sa hindi, school. oo. And then Donation. yung may mga talent, pwedeng mag-enroll sa amin in a small amount. Doon po nag-start. Nakalibot po kami school. Nag-ano din tayo ng bitsara. And then Oo. after that, napag-isipan naman namin na magkaroon ng studio sa Bitsara. So far, okay naman yung naging experience namin doon. Medyo nalugi lang ng konti. Kasi syempre, di ba, Ano po? sa business po kasi mag-i-start talaga trial and error. Sacrifice. Sacrifice. So siya nga, umiyak siya kasi syempre nalugi kami. Hindi naman actually lugi. Parang sabi ko, konti lang yung dumarating na Oo. student. Tapos kailangan natin na mag-strive na hard. Kaya Oo. ang ginawa namin, lumabas kami ng ng bitsara. Tapos kami, school to school. Balik naman kami sa school. Ah. And then, after that, sabi ko, what if mag-recital tayo sa Pacific Mall? Oo. So doon kami nag-recital sa Pacific Mall. So Hanggang habang inadapt nag-recital kami, nakakilala ko ng Pacific Mall. So, si Ma'am Mel, thank you po Ma'am Mel for discovering me. Sa Yeah. Pacific Mall po kasi For the dati trust. nung talagang bloom pa yung Pacific Mall, nagpapa-artist. Talaga. bloom talaga dati yung Pacific Hindi kasi Mall. noon, Pacific Mall pa man lang. Pacific Wala pang Mall. Isa lang ibang talaga other yung malls. Pacific Ano? Mall. Yung, Talagang- Bakit noon? Pacific So, Mall? ngayon baga may iba na pong malls. Oo, meron na mga digdi. malls. May mga malls. Kaya ito Ah, baga po. oo, yung- kasi Kay to- Sila talaga yung pinakasikat na mall Oo. dito sa Legazpi. And may marami silang events.
Nag-invite sila ng mga artista talaga. Siyempre yung babae sila ng Iyo. mahal. Mm. So, before, sabi ni Ma'am Mel, what if ngaya coach ngaya, i-adapt ka namin and then ititrain mo yung magpa-front act ng mga existing student, talent namin talent. before mag-perform yung artista na doon po nag-start. Mm. And then, bibigay ka namin po ng pwesto na magkakaroon tayo ng kung anong pwede nating X-deal. X-deal. Ganun. Mm. So, doon po nag-start. So far, thank you very much Pacific Mall Legazpi, Ma'am Mel. Yes. So, So, doon pala nag-start. Oh. doon na po tumunog yung pangalan ng Pacific Mall. Pero syempre, To, ng World of Pop nag-World of Music. Pop. Pero syempre, nag-start talaga kami sa, kumbaga, struggles Oh, talaga. Ang business talaga, hindi talaga kailangan mo talaga mag-start pa sa try and error baga siya. Maski po itong experience nila sa Bichara, gari nasa starting point na Oh, din yung starting ano. point no? po siya. Pinaka-starting point. Dako lang bagay din itong At saka yung expose na sabi po. nila na they go from one school to another Yes. para lang makaano ng mga students. And dakulaw na tabang ito sa paagid ka ito na namidbidan talaga sinda. Oh, Actually po, Manila sabi ko pag resign ko, parang ayoko din magturo. Sabi gusto ko lang kumanta. Sabi ko gusto ko lang maging artista or maging singer. Pero hindi ako pinalad kasi hindi naman talaga ako nasuporta ng magulang ko before kasi siyempre ang tatay ko driver lang, ang mama ko ay housewife lang. Oy, wag mong lang. so bago naman Yes, nila. Oo. Eto talagang asawa ko si Ma'am Baris, siya talaga yung talagang nag-push. Talagang ang mga may bayad talaga siya nagpo-push eh. May talent ka, i-pursue natin to. Kumbaga siya talaga yung naging strength. Oh, So yun, kaya salamat din sa kanya. And then thank you Lord siyempre. pira na po ang sa indong aki po. Saro man lang po. Anong grade na po? Grade 12 po. Grade 12. Okay. Mm. Gali yun, So dakula, yung halawig na panahon naman itong pig-agihan nindo na when you started. So from that, nag-start ka muna, nag-iikot ka mo, nag-Bichara. So 15 years na, 15 years na, pero hilingan na, ngunya kung ano na sina, dakulao na ang pig-asenso Opo, na nagkapagpuon nida. Mahapot lang po tabi ako, Coach Mike and Teacher Badet, paano nindo na discover and natatabangan ang sarong aki kung igwa ining para yung syempre nahiling na mapadyan niya sa Indo na gusto mag-enroll na igwang talent talaga. Talimbawa ngaya ako, madyan ngaya ako, rama talaga akong talent magkanta pero gusto ko lang magkanta, sinto na doon ako. So paano nindo natatabangan na ma-develop yung aram kaya? Actually po, May pre-assessment tayo before, sa yung mga gusto pong actually yung mga enrollees namin, iba-iba talaga sila. May talagang sadyang born talent na talaga. May talagang wala talaga. May mga sintonado, may mga wala sa beat. Ang ginagawa po namin, voice assessment muna. So doon pa lang sa voice assessment, tinitingnan ko na kung sino yung pero ano yung i-work out i-work mo? out. Pero pag gusto, kahit kasintonado, inaano ko yan tinatanggap ko kasi ang motto namin, as long as you can speak, you can sing. Ayan. Kasi you can speak, pag galit ka, tataas yung tono mo. Pag medyo naglalambing ka, medyo malambot yung yung boses. So may po siya, may connect po sa ganyan na Basta as long as you can speak, you can sing. Ayan, can I share something? Yes po. Kasi I have 3, ngayon niya, I have 4 grandchildren, pero ining duwa so nag-enroll sa Indo. So pinaka-eldest kong grandson, mahilig siya magkanta. Pag nagkanta na siya, sige nangarak nga ko. So di siya nasusupog na ang tono niya, susintonado. Yung talent niya is being sintonado. Okay. Sabi ko, sige ngarak akong, bakit kayo mama tumatawa? Sabi ko, sige lang, natutuwa ako sa'yo kasi sintonado ka. Pero di siya nasusupog. Sige lang ang kanta niya, nagsasabay siya sa radio. Bert, ito si AJ. Opo. Sige ang kanta niya, ako nagmana kasako. Meron talagang mga tone deaf po, ma'am, na Oo. Pero naayos din siya, di ba? Pero nade-develop na lang siguro yan. Sige ang kanta niya. Nade-develop po siya pag ang bata talagang kahit konti pa lang yung area sa singing niya. Kung talagang gustong-gusto niya, pag may mag-guide sa kanya, depende sa kanyang pagpursige. Oo. So pag gustong-gusto talagang, ako naman talagang tsatsagang kita. Nagbayad ka eh. Di ba? You pay me as So I will give my best, I will give my good service. Oo. Pero hindi siya nag-enroll. May other grandson nag-enroll. Pero malakas talagang niya, yung hindi siya nasusupog bird. Maski medyo sintunado, fight lang siya minakanta. Kung ano yung, pigkatawan ba ganindo yan na song, kung na ikakanta.
ano lang siya, yung stage presence niya, pipailing niya na kahit medyo may diferensyang boses, fight lang, hanggang na-develop na lang ang boses. So, thank you sa Indong Dua. Ibig sabihin po, Coach Mike, pati self-confidence, Yes, pagtuturo very ninyo. important po kasi Stage sa, presence. sa isang talentado or sa isang singer na kahit magaling ka kumanta, kahit nasa timing ka, kahit maganda ang boses mo, pag wala kang confidence, nawawala po yan pag pinatindig mo siya sa stage. Ganun po talaga yun. Coach Mike, ma-shoutout lang po ako si Ma'am Erna Buban, Yes, watching. Ayan, sabi niya, hi Coach and Ma'am Badet. Pati si Ma'am Tess Andes. Shoutout to Angel Toledo and si Aina Buban po kasama ko siya sa basking. Opo. Hi po sa mga, nursing po siya, nurse. Hi po sa mga taga Sa ACE. Sa ACE. So hello po dyan sa mga taga ACE. At si Ma'am Tess, Ma'am Teresa. and Apo. Ma'am Lek, andyan si Ma'am Lek. Mm. Ayun. So salamat po sa pag-support, sa inyong suporta. Ayan. Thank you. Shout out dyan sa mga din, yung sa City Tourism, si Hello Namon, po. si Che, si Eva, si Luel, Jelay Char, Micah, and Ace. Yan, sa mga pag-iriba ko dyan. Paano po nindo nahiling po Coach Mike and Ma'am Badet na may talagang may senyales na may talento ang aki na talaga may may futuro ining sa pagkanta. Actually, meron talagang mga bata, iba po talagang mga aki na, aki pa lang sinda, parang sa jeans, igwa na talaga sindang talent. Tapos, meron din talaga na, igwang aki na, gusto nila magkanta. So, pag ganun, pag nailing mo yung interest, maski kung minsan nakukulang sinda sa timing, or wala nasisintunado sinda, tigtatanggap mi sinda, kasi, part na din ng training na ay kay puwantang mailing ka na may product kitang may nag-i-improve, di ba Coach? Yung po yung namin. So nakulo na pa lang kamo naging estudyante. Susaro ko pala na pamangkin si Maisa, Si naging Maisa. din nindo. Ma'am Angel Toledo, hello po. Hi, Hello Coach. Angel. Isa po din po sa student ko. Hello Angel Toledo. Yeah. Sina Kate, Jem, and Me, they're also listening. Thank Nakul po you. kamong maukodan mo yan sa Oo nga. kakasabay ta si Voice Coach, Coach Mike and Ma'am Badet. Ayan. So, mabalik po kita magkatapos magkapirang pagirumdum habang nagpapa-assess po kami kan sa muyang boses. Ano oras po niya to? 2:30. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best, at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Bawat rin, bawat tahi, walang sablay. Sa Herbring, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. ATF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan
na buhay o simpleng design na astig ang taglay. Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Aeroprint, sigurado kang astig ang resulta. TF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa akin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, Digdig sa DZGB. We're back sa Usapang Pamilya. Kasabay po si Coach Mike and Teacher Badet. Ayan, kamusta tabi? Sa mga kaka-tune in lang po, magayunon po ang sa tuyang topic ngunyan. Pag-discover po kan talento kan sa tuya pong mga aki, sa tabang po kang magurang lalo na. And yan po sina Coach Mike and Teacher Badet para po mag-discover as in mag-develop pa kan mga talento kan sa tuya pong mga aki. Lalo na po sa pagkanta, buda pa gitara, ano man pita. Yes. Again, mabuhay and welcome back on our second part of our Usapang Pamilya. Magayon po ang episode natin today. Sa likod ng tagumpay, papel ng pamilya sa pagyabong ng talento ng anak. And again, ang satuyang guest this afternoon si Coach Mike and si Teacher Badet. Hello po. Ayan, mapita may mga messages po kita. Sige, Bert. So, sabi po ni Sir Marco, sobrang nakaka-inspire ang topic. Noon akala ko sayang lang ang oras sa pagtugtog ng gitara. Pero ngayon, hobby na rin namin ang anak ko. O, banding na pala nila. Ayan. Magayon nun, ano? San arog kayan? Ako lang baga, Bert, na tabangan Opo. arog kay ninay ko kita. And sabi po ni Miss Jessa, salamat po sa programang ito. Nais kong matulungan ang anak kong mahiyain pero may galing sa pagsayaw. Sa pagsayaw naman daa. Ayo, kasi ang ano nila, Bert, sa kanila, sa world of pop music, production and talent center, merong voice, mayroong guitar, hosting, and a little bit of dancing. Yan, pwede na kita a little bit of dancing. So, demi na po isabi sa inyo kung ano man sa assessment sa mga... So, pwede ba kaming turuan ng dancing? Oo naman O, po. Bert, hindi lang mga aki, Opalite, ha? opalite. Pwede man palang kitang mga... Pag may Christmas party. One thing pa po pala about Coach Mike and sa iya pong agumampita, mabuuton po sinda. So, mas marayunon po sinda. Isipon mo lang pong halit na sindang Manila. Pero yung pag masabatang ko yan, naka-smile. Tapos nakakasabay ko din po siya sa mga events. Naugma ako pagkasabay ko siya. So, wala sindang mga arte-arte. Ay, Bahala sinda dyan kung may mga sasaksakon baga sir na mga music baga ano. So, sinda na ang nag-iiro. Marauton, Bert, ang medyo nag-angat na ngayon sa Oo, buhay maray na. iyo. So, kardi, nasa batang ka, lang ka, na din na ngayon nakakamid-bit. Pero sindan na iling niya. So siguro pigaturo din ninda yan sa mga aki. Oo. Pati po attitude po Opo, Coach Mike? personality.
At before po, Sir Ma'am, shoutout ko po muna yung aking friend na Okay. naka-online ngayon. Hello po, Ma'am Watching. Ninang Kay. Kas Baymax Clave. Hello po. Ram Inihouse. So yun po. Salamat sa inyong suporta. Yan. And si ano pala, Bert, si Sir Rolly Esguera, parati daw siya nakikinig sa ating program. Hi, Sir Rolly. Just maray na hapon. Thank you, Sir Rolly. Mabuhay. Ka-friend ko man ini sa Facebook si Sir Rolly. Ano man ako sa iya kami sa may pangapig hapon. Ayun, kasi bago pigin mayroon siyang pig-interview yata or nag-upload kay VP Henry. Coach Mike, paano po kahalaga ang papel ng pamilya sa lalo na sa inot na chapter baga sa pagdiscovery kan mga talent kan mga aki? Kaato baga po, ako kasi noong bata pa ako talagang PGM ko na gusto ko maging ganto. May dream ako na maging maging isang singer. Pero hindi ako nasuporta ng magulang ko dahil alam mo na natin yung sitwasyon. Very important po talaga yung support ng parents kasi doon yung strength ng isang anak. So dapat Ang malaking factor kasi po yung support ng parent, lalo na yung pagtitiwala nila sa kanila anak. Actually po syempre sa mga magurang inspiration nila sa akin ninda sa pagtrabaho. Syempre sa mga akin na once na tigsusuportahan man sila ka magurang, sindaman ang nagiging inspirasyon na ay kay puwang kung abuton ko ngayon yung pangarap ko para ngayon sa din sa magurang ko. Ganon din yung Kaya dakula pong factor po ang support kang parents po. Igwa man pong nagdidyan na pigpupush kang magurang. Oy, pigkukudot baga. Oy, magkano ka nga Igwa man dyan? Igwa so po. far madami din. Madami. kasi yung parang yung pangarap ng magulang, Oo. doon na pinupush yung anak nila. Although hindi naman talaga kumbaga kahit 'di ba yung pangarap ng magulang yung bata kahit hindi pa ka-talent, talagang pinupush na parang gusto ma-transfer nila doon yung Totoo yan, Bert, na very strict. Kasi yung husband ko, para kanta din siya. So mga aki mi, ang aki mi apat. So duwang babae, bigaturuan nindang ni husband magkanta, nagigitara. So yung kanta bang There Were Bells on the Hill. Pag paulit-ulit. Tapos naman, yung ngunyan, so granddaughter ko, itong sa nag-schooling Si sa Indo, si Alisa, 5 years old pa lang, nag-play si husband ng ukulele, pigtuturuan itong magkanta. Yan pa rin yung There Were Bells on a Hill. Yan. I remember, nag-play sa nadangog niya sa radio, at saka nahilig niya yung picture ni Papa niya. Napod kaya kay husband, Papa, nahilig niya na sa video na nagagitara, pigaturoon siya, nagparaibi sa apo ko, si Alisa. Naroon niya. Nararamdaman Oo, niya. napig-push talaga. Ulit. Saan ang yung sa tono mo? Ulit. Haling nga digdi. Yan, paulit-ulit Tsaka talaga. marunong akong sarong aki na Oo. ako nung nag-start pa lang ako sa singing, nagturo ako sa tita ko. Nararamdaman ko siya hanggang ngayon. Kasi That's true. yun ang parang Nagatatak first talaga. push. Hindi dahil sa inda, parang isa na kayo sa talent ko ngunyan, di ba? Pabayaan Kasi lang. kahit kita may mga talent, pag warang nag-push at wala man kitang minsan di kitang pakialam. Oo. They nai-inspire. Okay. Like Okay. warang world of pop music kung dai ko siya pinush Oh, na parang oy ganun po siya, ganun. kita digdi Kasi sa importante talaga ang suporta. Oo. Kayo na ng araw Para ng support. yung thinking ng isang bata positive. May nagtitiwala pala sa akin, i-push ko na. Bata baga sa mga eskwelahan po kunya permi na may mga singing contest, Yes po. mga Nagagamit po talaga performances, sa intram sa mga araw kaya. Oo. Meron dito Bert na message. Basahin ko lang. Sige po. Oo. Ang ganda ng topic niyo po at napapanahon. Maraming bata ngayon ang talented pero walang direksyon. Kailangan talaga ng gabay ng magulang. Kasi walang direksyon at least ang ninda magayon ning pinadara na totoo. Malaog na naman diyan sa pigasabit naman pitang dakulaon ang role talaga kang parents sa mga aki. Paggabay. Lalo na po iba-iba po bagang trend na ngunyan kang mga aki. Sige. So iba nga nag-enroll sa mo. I-enroll ko nga sa mo Coach Mike. Sige sana nga si cellphone. At least nga nababawasan at nade-develop man sa talent niya. Shout out po Mateo Anthony Ireso Apuya. Baka midbid po. Ay, si student Matt, pa oo. sa Hi Ma, shout out sa iyo Ma. Tayo man. Oo.
Saka kay Sir King, yung ano natin. Sir King. Oo, parating na... Sir Jude Andes ng Oo. Bunker Ay, One. Ma'am Angela, Pakres. Friend ko to si Ma'am. Yes, sa akin niya si Alisa. Okay. Ayan. So, okay yun. So, birthday, ano ka pa dyan? May message ka na, Ikaw po ako digding message. Sabi po digdi, bilang teacher nakikita, sabi ni Carlo, bilang teacher nakikita ko kung paano nakakatulong ang support ng pamilya sa confidence ng mga bata. Yes. Ayan. So, magayon lang talaga na dakulao ng role kang family na syempre, araw kaya naiiling mo na araw kaya nag-schooling sa indom, nagpapa-coach. Tapos, so, sa mga parents, tayo lamang na support, pabayaan sa halimbawa, may recital. Di ba? Mahiling mo dyan sa mga parents. Proud may na mga- proud proud talaga. Oo, Buong pero- pamilya talaga. Yan. Talaga. Lolo niya raw Yan. sila gusto lang support, fully support. Pero kung wala man, not even a member of the family niya, di solo lang, ganun dahil ma-inspire ang aki. Kay Rahman. So, talagang ang role ng parents, di ba, Bert? Yan Halimbawa talaga. ngayon, coach, may mga perform na walang kasabay na parents, sabihan mo kami, tama, dumang kami. Kami Tsaka mapakpak. Ang palakpak mo lang Oh, tsaka pag yawan sinda sa stage, feeling nila star sinda na tigpapalakpakan. Yeah. Tapos yawan sa mga pamilya, kada pamilya, lola, lolo. Bert, Diba? dancing, tayong dalawa. Tamba ka mag-agadan kami ni Ma'am Brenda ki Tapos yung mga enrollees po namin talagang di ba nag-aral sila pag mag-recite na yan yung exam nila. Sinusure namin na pag nasa stage ka, Graduation, magsha-shine parang ka. Yun talaga. Ikaw man po ka mo mga experience na mga kakaiba ng mga sabi ng mga funny experiences dyan sa pagturo kang kanta. Ikaw po ka mo kaya. Dakulon po. Sige po, halimbawa po. Ang Mag-urulok lamang kita ngayon. ang pinaka ang naramdaman kong experience, may mga student na ang student ko hindi lang talaga yung normal student, may mga May mga Special? old na. special. Tapos may nag-enroll pang mga oldies. 65 years 65 old. Oh, you? 65 years old. Oh, Oo, Mampita. mga senior na. Pwede na ako. Nag-enroll sila kasi gusto nila bago sila mawala sa mundo, ma-experience nila yung talagang pangarap nila kasi ano mga masupog ako basta gusto ko yung kumanta pumayo ako niya basta Sabi ko na. Di ba Tas- ganun? Ang happiness kasi ng isang tao hindi mo man mababayaran eh. Yan. Hindi mo siya mababayaran. Tas Mahal ako Bert kakaitong magkanta. panahon. Maski ako sinta. Kang kaitong panahon daw po kaya dahil sinda sinuportahan kang parent ninda kaya ngunyan da na igwa na sindang kwarta gusto man ninda ma-enjoy na nag-workshop panda sinda Oo, yan. kaya yun po ang tigano ninda tas kung minsan maski sarala ang lyrics sige lang Push sinda lang lang. Push ano. Tapos may mga student man po akong may ADHD ba gano'n na? Opo, iya po. Minsan makaulok sila kasi may nagkakanta, may may ibang movements na, may mga mannerisms na urulok ka nun. Pero syempre, pero ang dating kay ito is apod kay ni magayon ang improvement ninda once na yaon na sinda sa stage tas nailing mo na nagbabago sinda so stage discipline. Iya. ang Nagkakaiba po pinaka-importante sila. talaga yung sa whole sessions, binibuild up din namin yung discipline ng bata. Ano po mas madali turuan? So, Aki o so mga 60 years old? So, mas madali makapick up. Yung 60 years old, by process. May process talaga. Pag gusto mo talaga siya, na naman, Ay, madali akong turuan. Meron din na O mga madunong na garo. Meron din po ng mga senior na madali din turuan, lalo na talagang love nila ang music. Kaso syempre pag nag-iba din kaya ang boses ninda. kung hanggang saan lang yung kaya nila, dun ko lang sila. Hindi ko nang pinipilit kasi minsan, di ba, baka biglang pumutok yung vocal cords. Yung gano'n na Sabi po ni Yami Relente. Hi po. Congrats po, Coach Mike and Teacher Bern. Student din Hello, Ma'am namin. Yame. May peak season man po kamo. Actually, in Summer. Summer. Kaso po kang nag-iba po so during vacation. Opo. Pag kang nag-iba po so school days, taigwa so kang kayto po baga ang bakasyon Oo. pag April, Sararo, sararo April, para res. oo. Ngunyan po iba-iba po. Kaya yun kung minsan baranga din. Pero ngunyan pong season dakulang po ngunyan ang may student may. In a year, ilang season tayo? Tatlo. Oo, Tatlong season po. Ilang sessions po iyan? 12 sessions, 2 hours per sessions. After 12 sessions, mag-recite na nito. Ano po yan? May beginner in ano po yan? Opo. Beginner, May professional. May May level by po. level, may level 1, may level 2, level 3. Yung mga level 3, level up,
sila na yung parang nagpe-perform na, kumbaga, pag may mga mall shows na sila, na-expose na talaga sila. Ayan. Kate, i-enroll mo na si John Royce. Singing and dancing. Ayan. Yan, sing and Mahilig din yun dance. magkanta, mahilig mag-dance. Pero po yung 12 sessions namin, ano po ng 3 to 4 months. Kasi pag araw po kayo ng may klase, every Saturday lang po or Sunday po, every weekend. Pero pag bakasyon, meron po kaming MWF and TTHS. Yung iba naman po mga parents, ginagawa nilang outlet. Opo. Pag ano ng SS school, kailangan naman ng ibang ano ngayon para at least Pang-break. maka-relax, maka-breathe with the... Pag nagkakanta baga po kita, na-entertain, and then kung may ano ka sa heart, pag nagkakanta ka na, na-exercise yung breathing mo. So, talaga ang Plus, socialization din kang mga actors. Oo, na natututo din kung paano makipag-socialize sa iba-ibang klase na people, tao. Ayan. So, dako lang tabang din ka mo sa mall kasi habang nagtuturo ka sa mga mami, nag-ikot-ikot sa mga tindahan na mamakal. Ang iba nga ni po, iwalat na sana. Ayun. Nag-grocery. Nag-grocery na. Pagbalik na ako na hindi. O, nailing man. Dual purpose po. Dual purpose. Pare-paro mo yan Bert, during pag may recital na, di ba? May mga parents na nyaraon dyan ka, mga excited talaga, urog mahon iyan. Sumahili mo ba gayan? So, aki inida na nagpa-perform. Sabi kan, kung sumagura. Yes, maguna. Naon yan dyan, nag-cheer. Ano yun, nakakatabang iyan, sir? Mahon, makatabaon ng sa puso. Coach, nakakatabang ba yun na nagkakanta sa aki tapos sumagurang, sige. Nakakatabang po yun o na-stress ang aki. In other way, nakakatabang man po siya. Ang may nagkakaproblema lang siya minsan, imbis na akong ilingon, sumaguro na nailing. Sino ba ang coach sa inyo? Dito sa akin kasi ako yung coach. May mga iba naman na student na hindi na sinusunod yung magulang nila sa bahay. Hindi naman ikaw yung coach eh. Si coach na kasusundin mo. May mga ganun. Yan, grabe sa... Gusto ka. Ano yan, coach? May ano din iyan. So, after kan performance, may puro prize man ang sa magurang. May mga Reward system. Ayun, may mga ganun na dapat, Nakakatabang po yan. nakakatabang. May mga parent kasi na, dapat galingan mo, ganito kasi pag ginalingan mo, may reward ka. May mga ganun sila eh. And then kami po pag alimbawa arani na po ang recital, award din kami sa mga aki. Best and ganito. Pero iniingatan din namin yung binabalansin namin kasi may mga parent na siyempre Baka masaktan din yung kalooban. di na mag-indoor or baka feeling nila na-pull down yung akin kasi din award. Ah. May mga ganun eh. Ay, Balance pa rin. Ang So, award maingat kay to din coach, sila. most friendly. Oo. Maingat din kami. Kasi baka sabi yun, may favorite kayo. or Most improved. Ano po? Ayan. Ayan. So, sa mga picturean po ninyo sa 15 years, coach, or more, sa ina po nakaabot igo po kamong talent na nakaabot ng arayo ng naabutan niya sa iyang pagkanta. Actually po, yung naging first product ko is si Viana Recaprampa. Yung nasa GMA na siya po yung sa Central Stage GMA 7. Oh, you deserve it. Champion. Dagan takipalakpakan. And then second po Si Viana pala. si JR. Yung anong talent yun sa ABS? Yung sa P-pop. P-pop. Yung mga lalaking P-pop na uso nun. Actually, sumikat din siya na kaso siyempre yung nagangibawa pa rin yung mga old artists. Pero nasa music industry na din siya and modeling industry. And meron pa po although may naging experience na din, pero nahawakan ko din po si Beanie Gwen. Wow. Taga-digdi yung baga. Beanie? Before siya mag-perform. Taga-anis lag. Nakilala natin Nung yung nag-perform siya sa Heart Trap, nahawakan ko po siya ng talent. Wow. Nakaka-proud kasi sa talent competition. pag umuwi sila, pumupunta rin sila sa studio. Parang inaano nila, nire-recognize nila. Mambita, ano daw si Eling mo? Magiging proud din kaya sa sato. Yan, so magayunon. So takulo talaga ngunya na araw kay niyo na at least ako I'm looking forward para duman sa grandson ko naman na na i-enroll. Tamang-tama. Yan. Coach, ano ang profile po kan mga pamilyang nag-enroll sa Indo? Sa mga upper, middle, sa mga Mix po. Pero mostly mga high profile, no?
Yung mga mix naman, yung medyo nasa middle ano man, talagang gusto talaga nila kasi nakita nila yung anak nila. May mga scholar man po kamo. Wala naman tayo. Nagkakaroon po kami ng scholar pag, halimbawa, nag-sponsor pa ako sa isang yeah. singing contest, which is, pag yung nananalo, binibigyan ko siya ng Gift free certificate. gift certificate or 7 sessions na i-coach for free kasi ano ka nanalo ka. Parang Ay, may nag-message po, Coach, how much da po ang pag-enroll? sasabihin ko ba? Oo naman. Actually po sa Manila yung Dito po, 3,500 tayo, 12 sessions. 12 session. Tapos may recital po Wow. siyang 2,000 plus for production cost kasi may gagastusin po tayo dito. Pero doon po sa Manila before, kung mag-voice lesson ka po doon sa Manila, yung 20 years ago na, tama ba? Pwede. 20 years ago, 10,000. Correct. Ang mahalon talaga sa Tapos ang Manila. recital nila nasa 4-5. So, akalain mo perang years na nakaagi, puro nasa 3,000 plus lang ako. Kasi alam ko po ang ng province. Tsaka yung gusto, Provincial ang gusto kasi namin is, marami kasing talented na mga Bicolano na syempre gusto din nilang matutun, gusto din nilang ng formal training na syempre abot din ng budget. Oo, ganun. Yun. Kumbaga, hindi lang tayo pera-pera to help sa mga talent natin dito sa mga Bicolano. Ikaw po dyan, habang nag-session po kamo, may nagasuro si Erip Baga, ay, gusto ko man ngayon mag-aro. Ikaw po ka. Cool po. Sige po, ma-sponsor ako kisaro. Tawan mo ako. So, naisuro si Rip na gusto So, gusto din, kasi kaya lang dahil kaya. Sige, Opo, tawan mo meron po kami. talagang ganun Sige po. Ma-sponsor ako kisaro. Tapos yung way din po na since po nasa mall kami po ang tigukuha ang kitalent kapag igwa yung mga events. So, galing talent yun po coordinator ang na din. Gari sa mga aki, parang nabuboost talaga ang confidence po ninda. Siyempre, ay nailing mi na ngayon sa mall ngayon yung mag-perform. Diba? Kahit po yata that time si Alisa nag-perform na din po. Kaya yung kagayon. Mas nailing ko talaga si Alisa, talagang habi ko, may potential talaga ining aking ining. Kasi gesture niya, confident niya ang talaga. Siyempre, kay si mama na ito. Kay Lola. Halimbawa, may ma-enroll. Anong date naman ang start kang Ang next enrollment mo namin is January. next year na. Hindi, December. Ay, December, last week of December kasi mag-start na naman po kami mga second week of January. Kasi yung ngayong season, pa-end na po kami. December 14, recital. Recital. After December 14, next batch naman. Enrollment and then ang start will be January. January. Okay. Until naman po yan, April. April. Oo, kasi 3 months Opo. So nakakatuwa, parang ang dami mong napag-graduate na Pero ang nakakatawa po, salamat po sa mga parents, kahit nakapag level 1 na lang sila, nag-ulit-ulit sila hanggang level 2, level 3, paulit-ulit ang student hanggang dumadami sila. Parang, tapos pagbalik nila, meron na silang akay na friends. May mga kasama. Daro-daro naman para mag-enroll. Nakakatuwa kasi simple, tiwala nila sa akin. Ayo. So nagpapasalamat. Igwa ka na, Bert. Igwa ka naman na maano. Sige, basta anak ako Sir Mike ta. Sige po. May Suday na day sa kuya natupad na na pangarap itao ta sa iba. Oo. So, may lang ako, shout out lang muna ako duman sa Sakuya, mga Bicol University na mga parasinin na senior citizen na nagdadangog and naghihiling. And syempre si Sir King. Hi, Sir King. Oo. Na regular natin na aputol ko lang pala, may hapot ako pag may senior citizen ba may discount din. Oo, meron. Pwede. So Bert, may Okay. discount ako na pag ako nag-enroll lang niya na December for Sus Maria Josep, may discount pala ako. Pero willing po kami mag-recital. Of course, para makaano ko ng confidence. So, diba? Bert, Opo, sige, tabangan nila yan. ikaw din dancing. Di ba noon meron tayong nag-recital na principal? Oo. Oo, may nag-recital kami principal. Oo, nasa 40 years old. Kay Ma'am Cathy na dyan ka, Ma'am Cathy. Tapos si Winter Hope. Isa pa yung parent. Kasi gusto nila ma-experience Iba kasi yung happiness nila pag na-experience nila yung Shoutout po sa aking friend dyan si Alan Clyde sa PNB. Uy, Sir Alan Clyde. Sir Alan Clyde. Hello. Si Ma'am RJ
Lynn Muriel Palacios. Shoutout po. Salamat po sa Palasyo, ano. Si Sir Alan Clyde, guwapo na ini. Ano pa, may talent pa. Magaling yun sumayaw. Si Sir Alan Clyde. talented, okay. Oh, shout out man pala na ako sa mga dati kong pag-iriba sa Traders Royal Bank, Sir Yong. Lo, magparay ka ka mga namamatian mga makulugan tuhod. And of course, yung sa Muyang Kiwanis Club of Daragang Magayon and the BCBP and also the Libon Private High School, Batch 75. Sa mga relatives ko dyan sa Libon, mga Saison, Saret, and Segi family and Ginubatan. Si Nana Basyon is also antipolo siya. Sabi niya, dadangog ako sa programa nindo. Hi po, Nanabasyon. And si Luan is also watching, nasa Switzerland. Hi, And si Luan. Pao. Hi, Pao. Ayan, magmahon kita magayon ng Ayun digdi po. sa Bert. I'm sure sa mga nagdadarangog dyan sa Tuya, nag-aantabay, they po paglingawan ang next enrollment. Digdi po sa World of Pop Music Production and Talent Center will be this coming December, last week of December, and then the start will be on January. Ayan po, diba? Coach Mike, sabi digdi ni Baymax. Ikaw na ba sa coach? Nasupot Dapat ako. pa iguman ki intermission number sila ma'am and Kuya Bert during recital, looking forward. Actually, si cousin ko to, si Claire May, my teacher siya. Hi, Magaling Miss din siya Claire. kumanta. Ay, wow. Magaling siya kumanta. Trio kami. Bert, Kasama napapressure ka. ako. Ganun na pasupog. Magpapractice na ako. Shoutout din po sa aking parent mo, si Axel Joy Mendoza. Hi, Ayan. hello po, ma'am. Kaya napasubo kita sa Hello. episode. Sige po. Ayan. Ayan. So, magayon nun sa tuya ko niyan, and I'm sure dako sa mga nag-arantabay sa tuya, sa mga akin din ang mga apo na pwedeng i-enroll this coming December. Yan, para maano yung kanilang confidence, saka yung ma-develop yung kanilang mga talent sa singing, sa dancing, playing the guitar, hosting, and a little bit of dancing. Ayan. So, ano po ang pwede ninyong last na mensahe para sa tuya, mga parantabay? Actually po open lang po ang World of Pop Music sa gusto pong mag-enroll sa voice and guitar. And then syempre po ang dancing po is part na po ng production and talent center namin. And then syempre tigano man din po ang stage discipline kang aki and personality kasi importante po na habang po nag-grow ang aki, nag-improve, yan po sumaray na attitude kang aki. So, hindi po dapat na, although may confidence siya, pero dapat bako po overconfidence na nagiging mahambog po ang part kang aki. So, mas magayon po sa personality na, humble lang po sila. Yung po yung Okay. Thank you. coach. Nasabi na ni Madam Gabos. Ayan. Kaya salamat po sa indong duwa. Tatawan mi po kamo kimakusog na parakpak. Thank you, Coach Thank you Mike. naman And po. Thank you. Thank you po sa pag-invite po sa Okay. Muya Onya. Ayan. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay ako po, si Pita Kaibataman po sa Technical Department, si Sir June Napolis. Asin si Sir Jerome Nico Martinez. Ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa, abangan to po ang masunod na programa, Pinky on My Baby with VP Henry Maceda. Salamat po. God bless everyone. Mabuhay! Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Piolo Pascual po.